Good morning mga boss, nandito tayo ngayon sa Andalsnes, Norway. 1, 2, 3. And today nga pala is March 2, 2019. So lalabas tayo, mamaya-maya magbibihis muna tayo. And lalabas ako kasama yung mga kasama ko dati. Pero hindi ko sure kung tutuloy sila. Yun, so nag-snow ngayon. So dapat balot na balot tayo mga boss. Alright, see ya! Good morning mga boss, nandito tayo ngayon sa Andalsnes, Norway. And mag-isa lang tayo ngayon kasi yung mga nakausap ko na gusto sanang sumama hindi sila tumuloy. Mas ginusto nila matulog sa kabina. Pero okay lang yun kasi sanay naman tayo na nag-iisa eh. Joke lang. Alright, so oo nga pala mga boss, ito yung Andalsnes, Norway. This is my second time. Yung una ko ditong punta, may mga pictures akong nakuha, pero pagdating ko sa pagbalik ko ng barko, lahat ng pictures ko, lahat ng mga na-capture ko na mga videos or clips, na-delete lahat. So good thing nakabalik tayo ngayon dito. So papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung Andalsnes, Norway. Ayan, yan yung snow, pero hindi siya gaano kadami. Ano na siya, parang natunaw na. Hindi katulad sa Alta, nang pumunta kami sa Alta, Norway. So punta tayo dito, explore natin yung lugar. Mas maganda sana kung aakyat tayo dun sa kabila, pero wala tayong kasama ngayon eh, so dito lang tayo muna, gala lang muna tayo mga boss. Tayo ngayon, paakyat tayo ngayon. Nakita ko yung mga kasama ko, dalawa. So nag-decide kami na umakyat. So medyo malayo-layo pa to mga boss. So tsaga-tsaga lang. Ito yung view sa taas. Sa pinakataas, pero hindi pa to yung pinakatuktok. Ayun, nakita niyo doon, nag-snow na doon. Dito ako last time kumuha ko na time lapse, pero na-delete, kaya voice ako ng time na yun. Bababa na kami ngayon at parang nauna na ata sila ngayon sa akin. So yun, napakaganda ng view, sulit na sulit yung paglalakad. Kumuha na nga ako ng time lapse. Hopefully sa pagdating ko sa barko hindi yun ma-delete.
Kulit ng pasahero mga boss, oh. Oh, di ba? Easy life. Kulit. So, pabalik na kami ng barko, and before kami babalik ng barko, mag-i-internet muna kami kasi may free wifi dyan sa hotel. So yun, yung pag-akit namin nasa mga ano lang, mga 10 to 15 minutes. From yung pagbaba nasa mga 5 minutes lang. Di ba madali nga lang ano, pagbaba kasi dire-diretso lang, walang ano, walang sagabal.